25K thousand. 25K thousand. Alam ko na, Pet. Di ba sabi mo cash sa'yo? So hindi na lang natin ilagay yung cash. Ikaw na lang magbayad niyan. O, dalawa na tayo may gift. Na? Na, nilaga itong panglamok. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu. I'm Japet. And this is the Princess. I'm James. And I'm Cora. And si Roy na... Ay, medyo maldito. Nag-prepare pa ng sasakyan. And welcome back to my channel. Yay! Guys, paalis kami ngayon. Papunta kami ng mall. Mall? So guys, kasi birthday bukas ni Mama and may surprise kami ni Apito. Bibili kami ni Japet ni Bunso ng surprise. Oh, surprise na naman. Kaka-surprise lang natin sa Pito, sa Mother's Day. Oh, yung microwave. Tapos ngayon bibili naman kami ng surprise kay Mama and mag-grocery din kami para sa kainan bukas. Wow! Ano bang bibilin mo na gift kuya? Hindi ko pa alam kung anong bibilhin ko, pero may plano ako na bibilhin din na gustong-gusto niya din na lagi niya sinasabi sa akin din dati. Lagi din sinasabi ni Mama na pag magbigay kayo cash na ito. Ikaw na lang mag-cash. Pero ako, may gamit na lang bigay ko kay Mama. Sige, gano'n na lang. Pero ngayon, bibili na kami sa grocery. Marami kami lulutuin bukas kasi pupunta kami ng... Alam niyo ba kung saan tayo pupunta bukas sa Valencia? Ha? Pupunta tayo sa Bajang Springs sa Valencia. Doon kami maliligo. Nakaligo ka na doon, Snake? Sa Bajang Springs sa Valencia? Wala pa. Excited ka na? Excited. Ito yung first gala namin, guys, kasi ngayon pala kami makakagala. Exclusive lang yun, guys. Oh, exclusive lang para sa amin yun kasi pinipare ni Miss Tatsky. Thank you so much, Miss Tatsky. And by the way, guys, yung food din na dadalhin bukas from Miss Tatsky din yun. Thank you so much, Miss Tatsky. Thank you, Miss Tatsky. Kaya guys, alis na tayo. Baka maabutan tayo ng ulan kasi parang ulan na eh. Sige. Sa likod si Bishi. Yan kasi di nagdadala ng face shield at face mask. Sino ba hindi nagdala? Ikaw, Bishi? Ha? Ikaw? Wala na dala ng face shield. Ano yung magandang i-ano natin kay Mama, Pet? House and lot. House and lot. Wow, magdala. So guys, for today's video, bibilhan namin si Mama Risa ng house and lot. Wow! Sana all. House and lot na nakapat. Wow! House and lot with Tetra Pak. Oh guys, isa dito sa laging hinihingi sa amin na bibili daw kami ng ganito. Ano ba yun, Pet? Pressure cooker. Pressure cooker. Ito guys, pressure. 25K thousand. 25K thousand. 25K thousand daw. 25K thousand. Pila naman na, million. Ito yung mga available na mga pressure cookers, guys. Kaso, mas mahal pa sa oven. Oven. Ano yun? Mas mahal pa sa oven. I-oven mo nga. Maganda ang laman. Paano ba ito oven? So guys, ito na lang yung bibili namin. Snake na daw magbayad, guys. Ha? Snake na lang daw. Na naman? Si Snake na naman? Snake, gift ni mo ni Mama Snake. Gift ni mo ni Mama Snake. Kami lang Snake. Gift ni mo ni Mama. Ano? Parta eh. Walang parta eh. Gusto niya si okay, guys. Mas mahal pa sa oven, guys. Pero yung bibili namin hindi pa mas mahal. Ito medyo mura-mura na lang. Sige, yan na lang. Wala na kaming ibang mahanap, guys. So ito na lang. Kasi hinahanap din naman to ni Mama. So yun na lang. Agree ka ba, baby? Baby girl? Nasaan? Yun yung bibilin ko. Para asa ginahanap ka rin? Para para pag Kita lang ang gusto mong magpalambot ng karne. Lalo pag baka, 30 minutes lang. Sobrang lambot na. Humok yan. Pampahumok sa mga tayo ng karne. Oh. Yan. Sa mga matitigas.
Di ba gusto mo ng matigas? Hindi di ana dito no. Gusto mo ng matigas? Gusto mo ba yung matigas? O marshmallow? Gusto ko na matigas, ayoko na marshmallow. So weird. So ito na guys. Ito na yung pressure cooker ni Mama. So makakakain na kami ng masasarap na humba. Yes. Balbakwa. Look, balbakwa. Excited kami makakain ng balbakwa. Busy. Okay lang ba na ikaw muna yung magdala? Siyempre. Basta may balbakwa mamaya. Ano mamaya? Order pa daw yan. Balat ng baka eh. Ay iha-harvest ba? yung baka sa... Bahay nyo. Sa Korea. Mabigat ba? Ha? Mabigat. Di, namin. Dapat careful natin tong dalhin kasi surprise to kay Daddy Alam ko na, Pet. Di ba sabi mo cash sa'yo? So hindi na lang natin ilagay yung cash. Ikaw na lang magbayad niyan. O, dalawa na tayo may gift. Hindi mo na kailangan ng cash. Paano naging kayong dalawa nun? Ikaw lang magbabayad. Siya lang yung pumili, no? It's a prank, guys. Oy, pabal. Kay Tama Daddy ito? at Mama to, guys. Kay Daddy at Mama. Bakit, DJ? So nice. Hindi naman kasi ito Wala pressure para sa cooker. manok. Hindi, lalagyan to ng manok. Lalagyan lang to ng butas dito. Sabi na. Safe yung mga manok nyo. Ikaw na makaubos ng manok ni Papa. Hoy, wala pa tayo. Guys, malinis konsensya namin. Hindi pa namin kinukuhanan yung mga manok ni Daddy. And syempre, ang magluluto, kusina ni Tony. Yan. Guys, kung sino yung taga Cebu tsaka gusto nyo ng mga pagkain, order na kayo sa kusina ni Tony. Yes. Pero ngayon hindi pa available kasi nasa Bohol pa. Bakasyon pa. Yung Para magamit ka agad yung binili natin ni Mama. Ako yung driver ngayon. Magpapaluto tayo ng beefsteak. Huwag pa naminaw, baka kailangan ko driver ako ngayon ha. Para magamit ka agad yung pressure cooker. Yes, bigay mo na pagkabuta to. Hindi, mamaya. Para bukas naman yan eh. Black na Bumili ako ng bulaklak. Wow. Kani, isa lang. Marami. Bulaklak niya no. 5 yan. Ganda pag niagi. Tulo. Wow, ganda ng bulaklak natin ha. Nagpas ka. Mahal nga niya. Ewan ko, bili ka marami ka. Ha? Sige. Wow. Huwag ka pa. Kasusunod. Paalam. Galing mo talaga, Bisi. Yeah guys, binilhan ko si Mama ng cake para sa surprise namin. Tapos yan, pinarap namin yung kanina. Oh, tingnan nyo, di ba? Oh. See you later, hindi alam. Yan guys, andito na kami sa Korea ngayon. Sa Korea ngayon, mag 11:55 na, so kailangan na namin to. Ay, kailangan natin buksan to. Buksan mo, Bisi. Andun na sila sa loob, tapos andun na sa kwarto si Mama. Parang nanood pa ng live eh. Ano kayo ng live selling ng bahay? Live ceiling na ba? Andyan si Mama sa kwarto. Ano lang ko kung tulog na ba sila, pero gisingin namin. Yan guys, nag-ready na kami. Nag-treat. Lechon si Carling. Ano ba yung isa, Carling? Pakpak. Sadaan, sagi. Wow, hinog na. Ayan sila, nag-ready na sila. Ayan na din yung... ayan na din yung isa. Eh, buksan mo muna, Bisi. Wala ba tayong kandila? Wow. Happy birthday, Mama Risha and Squab and Fam. Murag lamig lagi ni. Lamig ito. Parang masarap guys. Parang feeling ko yung flavor to, mango. Pero feeling ko mas masarap ako. Sige, hindi natin yan Wow, Bishi, may nakitang kandila si Bishi dito. Sa laki ba naman ng mata natin guys? Ayan na yung natin, Lightman. Pakita ng mga reaction ko. Ready na yung mga tao dito. Ayan na yung... Uy, Kapitong, asan yung cash? Ha? Asan yung cash mo? Wala pa. Hindi yan siya, paano daw, lunis. Ano din yan, dahil late ko, late
Anong oras na? 4, 3, 2, 1. Dila na itong panglamok. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Hey, hey, happy birthday to you. Hey, hey, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hey, hey. Hi, Daddy. Happy birthday. Wish ma, wish ma. Napikit pa din. Meron mo pa niya, Roy. Happy birthday to you. Dahil birthday ni Mama, siyempre hindi nawawala ang cake. At siyempre meron ding dahil Lola. At meron pang watermelon. At higit sa lahat, meron din ginamon. At pinakahigit sa lahat, ang microwave oven number 2. Yay! Hindi matawa si Papa. Tingnan mo yung mukha ni Papa, guys. Para balot na balot. Nilalamig. Hala, murag ko ano? Hala. Ano? Ay, murag yan po ni mo gift si Papa Mama. Ay. Hala, nalibot sa kinaran rap. Oh, abrihan. May pressure cooker na si Mama! Guys, kasi hilig kasi ni Mama magluto ng humba, para masarap na yung humba namin. Hindi na matagal pagantay. Hey! Siyempre, para magamit kagad yan, bumili din ako ng pang bistek. Wow! Oh, pang balbakuan ni Papa. Wow! Yes! Ha? Oh, 7 liters eh. Wow! Yay! Suwe na to ron man, uto mo ma? Hindi pa luto. Quiz, okay na quiz. Quiz. Ha? Kira ka. Happy ka ma? Parang may naano pa naiwan pa dito, ma. Go! Meron pang laman? Nakaapit, wala pang kaapit. Basta makaapit. Alam na ni Mama yan. Iyo! Tanong na lang daw. Happy birthday, ma. Day to you. Oy! Oy! Doon po nagtatapos ang aking vlog. Happy ka ba sa gift, ma? Yes! Happy birthday, balik, ma. And doon po nagtatapos ang aking vlog. Kaya hanggang sa muli, paalam! Wala si ate, guys, kasi andun sa Burgos, hindi sumama kasi wala magbabantay sa bahay doon sa Burgos. Kaya yun, bye.